pong open. I-open nyo po. Ito-open nyo. Open nyo po. Click. Yan. Okay, open. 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 Click. Oh. Click. Thank you. Oh. Sino rasa? Mother. O, saan nanggaling mga yan? Oh. Mamaya natin na. Madalaman natin mamaya. Ayun na, baka... Where is tatay? Siyempre. Hello po, tatay. Nanay. Kami po kami dito. So, pag sinabi ko pong open, i-open nyo po. Ito-open nyo. Open nyo po. Click. Yan. Okay, open. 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 Click. Oh. Thank you. Oh. Sino rasa? Mother. O, saan nanggaling mga yan? Oh, sino po? Ayun na, saan nanggaling mga? Ito. Ayan! Meron pong binigay na sorpresa po sa inyo. At syempre, meron pong bouquet si Mother. Ayan! At syempre, meron din pong fruit basket. Para healthy lagi. At syempre, meron din kayong balon. Oh! Diba? Sa Barlina! At syempre, meron din po kayong, ano to? Paboritong butche. Yes! At syempre, meron din po tayong cake. Talay. O, syempre, kailangan po nating mag-picture-picture dito po sa part na to. Ayan. Sige po. Tingin kayo kay... Dito kayo, sir. Baka magpasok po kayo. Okay. 1, 2, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo yeah! harap ng Wala bang kiss dyan? Dahil araw na mga puso, kiss! nakakalipas ay babalik atin. Ayan, nanay! At syempre, kailangan may pag-confession! Papaalala ko sa'yo ang Okay.
bago po ang lahat, hindi lang po nagbo-birthday ang nagbo-blow ng candle, di ba? So, kailangan din po natin mag-blow ng candle kahit sa anong okasyon. Mapapuso, mapalahat na. So, ito nanay ha, sisindihan ko. Mag-wish po kayo ni tatay, sabay po. Saan ba ito Yan. Okay. Tama, Jacob eh. Galing ah! Galing sa... Ang galing ni tatay! Galing sa Shabu-Shabu. Ayan, nanay! So, mag-wish po sila. Wish, wish, wish! Blow. Wish muna! Oh. Ang wish ko naman eh, ang pag-ibigan namin hanggang wakas. At ikaw, anong wish mo? Blow. Vlog! kahit maputi na ang Diba? Na-miss niyo to? Na-miss niyo? At syempre, meron pong handang letter ang inyo. Ano po? Apo? Ayan. So, ito po. Babasahin ko po ba? Para sa inyo? Sige po. Ayan. To our dearest Tatay Severo and Nanay Lita, we thank you for being the best in nurturing your kids in the best possible way that you know. Thank you for being there for each other in your ups and downs. Both of you were our models in whatever challenges life brought and will bring us. Thank you for everything. Hold on to each other dahil kayo ang isang patunay na sa pag-ibig may forever. We love you. Love, love, love. At syempre, nanay, tatay, ano po ang inyong mensahe po sa inyong mga apo na si Jacob, Marco, Gentle, at syempre si Sir Gov. Ayan po. Ang mensahe namin sa kanila na salamat sa mga biyaya na binigay nyo lalo ngayon sa araw ng mga puso. At sana'y biyayaan tayo ng ating Panginoon ng mahabang buhay. At laging makakasundo sa lahat ng pagkakataon. At laging magmamahalan habang tayo'y nabubuhay. Mahal na mahal kayo At namin. lagi tayong nananalangin at humihingi ng patnubay ng ating mahal na Panginoon. Yan ang aming dalangin para sa ating lahat. Para sa inyong mga apo namin, Jacob, Creo, Shabu-Shabu. Jacob na Marco. Jacob at Marco. Sila lang lahat mag-ina. Oo. Sila lang lahat ng pamilya. Maraming salamat Sa inyong handog, sa inyong handog at hindi nyo sa kaarawan ng mga puso. Bagamat kami matatanda na. Ngayon lang kami nakaranas ng ganito. Sapagkat noon hindi namin ginagawa ito. Ngayon lang nangyari. Maraming salamat Maraming. sa lahat. My first time. Sa loob ng 66 na taon naming pagsasama ng inyong mga nanay, ngayon lang kami nakaranas ng ganitong pagbibigay ng regalo sa araw ng mga puso. Salamat mga apo, mga anak. Ayan. Ako'y napaiyak sa galak. Napaiyak si nanay sa galaw. Tears of joy. Ayan po. Lapay. Ayan. So, ayan po. Napasaya po natin sila nanay at tatay sa kanilang ipinarating na sorpresa ng kanilang apo na si Ma'am Gentle, si Sir Gov, apo na si Jacob at saka si Marco. Ayan, sabi nga ni tatay, first time. So, tingin sa video. Ayan. Mayroon So, pala ito sana. Mayroon din mga anak namin na sumaksi sa mga ganitong pangyayari. opo. Sana kung kanina pa kasi nandito sila. Opo. Naghatid din ng ulam kanina. Ayan, hindi nyo alam, may sorpresa Oh, pa lang hindi namin dumating. Hindi namin alam. Ayan. Okay. Kaya nagtataka ko kung saan nila kinuha ito. Sweet ah. May video po. Ayan. Thank you. Okay. At saka si Ako Madam po, si Menchi po. Ed Menchi. Ayan. Nancy. Opo. Magpartner? Opo. Ilang taon na rin.
8 years. Ay, siya pala. Wala pa po sa kalahati sa Wala inyo. pa. Opo. 66 kami, 66. Parang yung sa pangalan nyo, di ba? Si Vero at saka Lita. Pinagsama, si Verlita. Parang ako, si Eddie Boy at si Menchi pinagsama, Ed Menchi. Yan. Okay. Okay, mapapakilala na po. Okay. In behalf of Ed Menchi's Flower Shop and Party Needs, thank you, Ma'am Gentle, at sa inyong pamilya, at syempre sa inyo po, nanay, tatay, dahil napasaya po kayo. Ayan po, ang Hindi lang inyong napasaya, sorpresa. napaluha sa Napaluha sa galak. Opo. Salamat po sa lahat ng natiwala at syempre po, ingat kayo lagi. Long live. Okay? Okay. Picture kayong dalawa dyan, nanay. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo mabago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y yakan at yakapin. Hanggang sa pagtanda